Ice walking tayo guys. Kasi sayang ang panahon. Ang ganda na panahon. Panahon na ginabayaran dito. Malamig na nga ngayon guys eh. 7 p.m. na. 6:52. May araw pa. Eh. So lubos-lubosin na natin ang ganitong weather. Ay, mag-gimbal na boss. Nasa balay. Kanirang sa kagimingo. Kapoy magdada. So punta tayo ng Marcus. Makers. Papalibre ng ice cream itong Ice cream muna tayo, ice cream. So nakapang cardigan lang tayo. Tsaka t-shirt. viewing pala. Dito naman kami. Balik kami dito sa Marcus. Meron na kami ice cream. Sarap. Thank you. Gusto ka na eh? Washroom sa master bedroom. Okay. Connected. Huh? Hindi rin siya bathtub. Wala pa siya laundry. Ganito ilinis mo ano ba? Ang bakanan sa itong gamit ko niya, may sabi ka rin. Pwede naman na lang dito. Two bedrooms. Atong istoryahan. Bukay sa kinabi, kita na pod. Pero simentohan man daw nila rin, di ba? Isod po di. Yun yung bahay na for rent, 1.6 garage suite. Ito mo na, hindi no? Oh, iga itong parkingan ng daw boss, itong sakyan na, no? Okay man. Okay mo, hindi kayo mingaw. Hindi naman tayo sakyan na, mag-grocery tayo. Kani akong kanan kay wow, amazing. Duha ka bukang property.
kung yung tahay di na ka magpa-rent, yung tahay di na ka magpa-rent. Hello guys! Dito ako sa kakatapos ko lang mag-work. Pag-gas muna tayo kasi ayaw ko na mangyari yung nangyari sa atin. Na biglang nawalan tayo, hindi tayo makapag-drive. So, paano muna ako dito? Gas muna tayo guys. Come and see me. Gassing. Tapos na! Dito ko muna kayo ilagay. Dito ako nagpapagas guys, kahit na alam kong 99th Street Northwest. kahit na alam kong mas mura doon, I mean, may points ako sa ESSO sa aking card, pero mas mura ito ng $2. So dito tayo, di ba guys? So we are heading. Oh. Pagas. Tapos tayo pagas. So, ginagamit ko yung In iPhone 300 ko. meters, turn right onto 101st Street Northwest. Hindi mo naman, day. Turn right onto 101st Street Northwest. Okay, Then ma'am. turn left. Hello guys! Punta na ng LI Fitness. Charot lang talaga yung mga gym na to. Punta na tayo. I think papunta na din si Hazel at andun na si Sweet. Nagkilamos lang ako guys. Para fresh. Walang makeup. Para hindi mag-clog ang pores. Over talaga eh. So, papunta na tayo.
Diyan na rin si Hazel. Parang magkasabay lang kami pumunta. So, let's go. Diyan tayo ngayon, guys. With Hazel. Hazel is the place to be. Sa'yo, ano yan? Ha? Ano yun sa'yo? Ano yun sa'yo? Ano yan? Tawag din. Ito? DJI. Yung Insta360 ko nga, di ko nagagamit. Video kita. Andito na kami. Hintay na namin si Madam. Alas 8 pa yun. Charot. Den, ganda ng view mo, Den. Pero natawa ako. Mas Yabang kala mo naman. parang kang nag-ano, nagsasamba. Sweet, sweet. Ito content o naman. Happy daw. Okay. Dili ni mo ana-ana na kay naman si stabilizer. Hi. Guys, nandito kami guys para magpa-sexy kasi magsa-summer na eh. Gusto namin sexy kami sa summer. Kaya eto, nag-treadmill kami guys. Wala. Tapos na tayo mag-treadmill. Dito na tayo sa bike. In fairness to, pawisan ako. Sa bike tayo. Kaya ang ginagawa ni Kuya. Saan yung ano ba? Saan man? Naman? Medyo mabigat. Mabigat. Yeah! Hindi ko kaya. Maganon ka. Takot ako sa ma-anxiety ako. Sipa. Dito. Push pa. Parang mga anak. Lalabas na. Yay! Hindi na kaya. Hindi na kaya. Lalabas na siya. Side na lang. Sino yun? Doon ako sa abdominal trainer. Saan? Guys, tapos na tayo mag-gym. Pauwi na tayo. Nag-gym kami, bali mga 1 hour din yun. Tapos nag-sauna kami ng mga 10 minutes lang. Kasi sobrang init yung sauna nila dito. Para tayong nasa hell. Yeah. So, pauwi na tayo guys.
Actually, first time kong pumasok sa gym ng mga ganong gym. First time ba? Yeah, first time dito sa Canada. Kasi ayoko na-intimidate ako sa mga ganyan. Kasi nga, di ba, alam mo naman sa Pilipinas, usually, pag nag-ano ka, parang masyado kang tinitignan pag kahit na naka-gym costume, outfit ka lang. Parang big, napaka big deal. So, as a Filipino, nadadala pa rin natin yung fear ba? Or na anxious ka, or na hindi ka very confident with your body, yung ganun. First time ko talagang pumasok sa gym, pero hindi naman talaga siya nakakahiya pala. Kasi iniisip ko pa lang na mag-gym ako, na-anxious na ako, guys. Yung parang feeling ko, parang baka tignan ako. Yeah, feeling, kalaman mo kung sino maganda. Ayan. So, nakapasok kung yabang-yabang namin kung kami pumasok sa kala mo naman may binayad talaga, naka-free pass lang naman. So, naka-free pass kami ng 1 week pa. And then, so Wednesday, mag-zumba kami. Hindi pwede tomorrow kasi meron tayong prayer meeting. So, we'll do it by Wednesday, 7 p.m. for Zumba. Gusto ko talaga Zumba. Kasi sa Zumba, pinagpapawisan talaga ako. Pero yung ginagawa natin, treadmill, okay na din yun. Kasi yung nagbawas din tayo ng mga calories. Kain kasi tayo ng kain, guys. Yun kasi. Dito na ako malapit sa amin. And then, 9 pa, so may pa ako man na magluto ng may barbecue naman doon. Iaano ko na lang doon yan, guys, i-air fry na lang natin yun para may dinner tayo with boss. Yan, medyo ma-traffic lang dito na part. Guys, ano ba ngayon? Happy Wednesday. So, kagagaling ko lang ng work, guys. So, nag-walking ako ng mga 15 minutes kasi may kinuha akong package galing sa Crocs. So, ito package na to kasi meron tayong nag-walking lang ako, guys. Ang init ngayon. Wait lang, bilagay ko muna yan, ha. Medyo sunny kayo. Yan, mainit na, pero malamig pa rin syempre. Pero naka-dress tayo for today's video. Charot! So, naka-dress tayo sa work. May package tayo galing ng Crocs at hindi ko alam kung ano itong isa. Sephora pala. Okay, let's unbox. Oh my God! Let's unbox this before tayo mag-damit. Baka mag-bold na naman tayo ng di oras. Ay. At least nakapag-walking kami. Ako lang pala, guys. Baka meron akong kasama dito hindi ko nakikita. At least nakapag-walking tayo ng 15 minutes. Okay na yon. Para tuloy-tuloy ang ating ligaya. Charot lang. So, I have here package from... Sana magkasya to. Kasi... yung oh my gosh, I think this is so big. Ayan, so dalawa to. So
So, si boss ay maraming binigay sa akin na pera. Hopefully, he will like this. Just an ordinary Crocs lang, guys. Kasi naka-sale to siya. 2 for $60. So, mga $30 each lang. Ang first kulay, wag natin to siyang, 38 to 39. So, ano pa lang, 37 to 38. I'm not so sure if this one fits me, guys. But I'm hoping. Ay, fit naman pala. Medyo may space. Ayan. Talagang nakaganyan talaga ako pakita sa inyo, di ba? Medyo may space, but that's fine. I chose the nude color para mabagay sa lahat. So, may ako guys, may pinili akong parang bling-bling dito, actually. Kaso, kinancel. Wala na daw siguro. And then, ito kay boss, hopefully, ma-fit din to sa kanya. Actually, yung first order ko nito dapat sana black. Eh, nagkamali ako. Pero nagwanda naman yung blue. Para naman din siyang black. So, okay lang sa kanya yan. So, pakita niya sa kanya. Pagpapasalamat ko yan sa lahat ng mga binigay niya sa aking buhay. Kasama na problema. Kasama na nasakit sa ulo. Yay! So, ito is my Sephora. So, as you can see, guys, I do have a lot of breakouts. Breakout! Shoo! Nag-breakout tayo sa ating bagong skincare. So, I opted not to use that again. Ubusin ko lang yun. Hindi ko siya nilalagi na lang yung parang, anong tawag doon? Meron siyang basta ay naku guys, ako nagbe-vlog ba? Kasi Bisaya kasi ako eh. Basta pang kuskus mukha, hindi ko na lang siya everyday para at least guys, hindi mag-ano ng ating mukha. Kasi talagang nag-breakout ito. Wala na sana tayong pimples ever since the world began. Meron na naman tayong pimples. I love my hair, but my uban is starting to show up again. So, kailangan nating i-ano na naman yan. Ang dali naman. Grabe yung uban natin, guys. Talagang dumami na talaga sila. Ayaw na lang mo pagpigil. Napaghahalatang matanda na talaga tayo. So, I have here packages for my Shein. So, gamit ko always is the Ordinary Glycolic Acid. So, of course, this is the exfoliating toner. Ito yung gamit ko. Pero guys, alam nyo ba, sa mga nakita ko lang sa TikTok, ito daw, kung mabaho yung kilikili nyo, charot, pwede siyang gamitin. Nakakawala siya ng baho ng kilikili. Which I actually can attest to it. Kasi mabaho yung kilikili ko. Yay! May syempre naman ba may mabaho din ang bumabaho din kilikili natin. So, pero ilang beses akong guys, alam niyo, wala nang baho yung kilikili ko. Ito lang gamit ko talaga. Hindi na siya bumaho yung kilikili ko talaga. Kahit ilang araw hindi naliko. Ayan, so ito lang yung pwede din to siya according sa TikTok oil. Pag masyadong oily yung mo. Ang mukha ko lang oily pero yung ko hindi naman masyado yung hair. Dry na ang ating hair eh. Tapos hyaluronic acid serum. Ang pinaka 3 times bigger plus grand. So ito yung pinili natin, guys. Meron akong maliit na version. Akala ko masyadong malaki. Hindi naman pala talaga ganyan. So, at least malaki na siya. Kailangan natin na ganito, guys, moisturizer. Ganda nito for moisturizing. Ito yung mga gamit ko actually. Talagang ito talaga yung gamit ko, guys. Kaya lang talaga. Tapos meron din akong wala sila nung malaking The Ordinary na niacinamide. Ito yung gamit ko din para sa aking skin. So, ito yung mga combination ng mga skincare na gamit ko before. Yung Anua kasi, yan tuloy, nag-pimples tuloy tayo, guys. So, 3 lang. And, meron tayong mga sample na mga perfume. I love samples talaga. So, I have here Chloe. So, sa Sephora, of course, kung meron talaga siyang mga sample na mga pabango, which is gusto ko. At least hindi na ako bumibili talaga.
Tapos, alam mo ba na kung ano siya, mabango ba siya or hindi? We'll try this nga, babe. Ooh! Uy, ang bango. Uy, ang bango niya. I love the scent. Chloe. Patignan nga to. Uy, ang bango. Hindi siya overpowering. Chloe Eau de Parfum. Hala, ang bango niya. And Chantillion Gratuit. Ay, ewan ko guys. Hindi ko na lang ano. Natural spray. Hala, ano naman to siya? Ang bango. In fairness. Bili tayo na itong malaki na to. Now, I have this. So, I have this from Daisy. Marc Jacobs. Sample din. Tingnan natin to guys kung mabango. Meron akong ganito na ata. Meron akong ganito. Pero I don't know if this is the right, ano. Tingnan natin. Ay, dito na naman. Ah, different one. This is a different one. Hindi ko masyadong bet. Hindi ko masyadong bet yung, mabango siya, pero di ko masyadong bet. Pero guys, ito. I so love the scent of Chloe. Sana naglalast to. Ayan guys, kung gusto nyo ng bagong ano, wala, ang ganda, ang sarap niya sa ano. And then I have Dior Maximizer sample din. Serum, base serum mascara. Hindi ko alam kung parang ano to. Mabasa nga. So, mascara primer. Yun lang sabi guys. So, kailangan ilagay muna. Primer eh, di ba? So lahat, ito yung dapat, lash primer serum. Ito yung ilalagay mo sa piluka mo para magkaroon ka ng siguro magandang piluka. Yan, from Dior. So, sample lang yan. Oh my gosh! I so love the scent of Chloe. Ang bango, grabe. Meron ako madyang mga scent guys, pero overpowering. Parang pag nag-aching-aching ako kasi siya, I love my hair. I love myself. Wow! Grabe na talaga. Grabe talaga yung mga pimples natin, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, diba? Ako na talaga nagwagi. Ayan guys, so ayan ang ating pa-haul for today's video. So, Wednesday today, yung mga nilabhan namin, so kailangan ko niyang tupiin. Okay? Maging asawa mo.